So yun, good morning mga ka-rides. Ito yung day 4 na natin. Dapat day 4, nasa Mindanao na tayo. Ngayon, andito pa rin ako sa Tacloban. Palis na ako. Ang oras ay alas 5. Dapat kanina ako alas 4 umalis. Kaso, natagal sa pagising. So ito yung room pala na nakuha natin mga ka-rides na. 1,100 lang to. Tapos yung check-out na dito is alas 12 ng tanghali. Mura na siya para sa 1,100. Malinis naman. Ito yung CR. Yan. Check na rin natin. Baka may naiwan ako. Wala. Yan mga ka-rides na. Paalis na tayo. Check lang ako ng mga gamit kung may nahiiwan pa. So yan. Update na lang mga ka-rides. Okay. Babiyahe pa. Babiyahe natin is mga 6 hours liluan. Tara, masyado na tayong delay sa biyahe. So ayan mga ka-rides, paalis na tayo ng Tacloban. Hindi pa ako nagkakape mga ka-ride. Palabas na ng mga ka-rides, no? Tacloban. Sakto yung hotel na nakuha natin. Malapit lang dito sa labasan. Update na lang mga ka-rides, madilim pa naman. Yung biyahe natin ay nasa 5 hours and 45 minutes. Tapusin mo lang itong palabas. Pag galing kayong diversion road, dyan yung labas nyo, dito sa kabila. Ayan. Dyan. Dito tayo sa city. Tapos isang labasan lang tayo doon. Yaman ni popcorn. Malapit na rin pala magliwanag mga karay. Natin alas 5:38. Tapos yung gas natin mga ka-rides, ito pa yung gas natin galing Sorsogon.
na mga ka-ride. Anong lugar na ba to? Rin ko. May ano dito? Wood? Wait ko nga. Anong call ko? Pakyaran. Pakyaran talaga. Pakyaran elementary school. I heard. Okay. Pwede pa naman. Pero at least mga ka-ride sa putang ina ko. Pupurihin ko na sana yung ano kalsada ng Samar. Pero ano tala, compare mo sa Quezon, parang mas maayos yung ganito. Ha? Saan ba ako dapat? Dito. Lang yan. Pupurihin ko sana kasi maayos naman yung daan na dinaanan na natin kanina. Mga dinaanan natin, medyo okay naman. Bakit lang ganito? Nasiraan sila ng kalsada ng ano, Quezon Province. Yeah. Yeah. Lalim. Laglag ka dyan. Uy, baboy. Lilitsyon sila oh. Ay, tama kasi Pasko na pala mamaya. Gagi. Dapat ngayon kasi nasa amin na ako eh. Biyahe pa rin tayo ng Pasko. Anong bayan na ba to? Anong mabasa? Ganda ng ganitong lugar, tahimik lang. Tayong dumadaan na yung mag-iingay. Yan, may bayan. Pinabanga, Takloban. Taklo tayo. Pinabangan.
wala nga kanina. Ayun. Kalsada pa ba to? The fuck? Ito matagal na yan. Parang dito rin na dumaan nung 2022. Ganito na pa rin itong bayan na to. Rider ka. At baka dumaan dito. Sabi ka. Kawawa na itong bayan na to. Nakadaan tayo dito noong 2022. Ay, sira na ito. Report yun. Ayaw pa rin magpatalo pala ng Samar sa province. Akala ko panalo na yung Quezon province sa sira-sirang daan. Pero yun pala, wala pa rin. Medyo ano na, doon banda sa unahan sa pinanggalingan natin ay marami nang ginagawang kalsada. Dumadaan ito nga, malalaking truck. Ito makinis oh. Ito makinis. Malaking truck. Pasada nga karay. Pareho lang pala sila ng Quezon province.
sana kasi maayos yung kalsada, yun pala sira-sira pa rin. Ito mga ka-rides, dire-diretso ko to. Diretso mo. Lupa. Diretso mo. Ano, magkakape lang ako, hindi ako mag-almusal. Kasi parang dating natin sa port, kukunin siguro natin ng alas 12. Sana makarating ako alas 12. Ano ito ba? 4 hours and 3 minutes na lang yung babiyahin. Tapos oras ay alas 6. Sakto. Yun nga lang wala tayong stopover kape lang yung stopover natin para makuha natin yung alas 12. Sa Liloan na lang ako mga ka-rides para siguradong makakatawid ako. Kung San Ricardo kasi parang ano dito langanin sa San Ricardo kung makakasakay pa tayo. Dito tayo sa Liloan. Sana umaambon pa. Over na naman tayo nito para magkapote siguro. Huwag naman sana. Kaso ulan no. Parang ulan nga yung makakasalubong natin Nagay-gay yung fruit street mo. Ulan o ambon? Sana ambon lang. Malamo ang budget. Tapak ambon nga. May buwan. Wow, napakaganda. Kaya pala makyat yung sakyan. Akala ko nakapark. Daming prutas lugar na kauwi. Sarap tumira dito. Lamig. Nakalamig na. Sana all may ganitong lugar. Tayo sa Luzon, pati Bentlog, nagpapawisan o magpapadar ng aircon. Itong ano no,
minsan na lang nalilito ko sa ambon at saka ano eh, mga pag. Parang di naman nakakabasa yung pag. Pero pag, lalaki. Parang may gasoline station sa namin. Wala pala. Malayo rin to. Malamang galing Luzon din to. Parang matutumba yung ano, truck. Rider. Sakit sa puwet niya, no? Parang ilan lang yung parte ng puwet mo yung nakalapat sa upuan. Kaya di ako nag-rider dati. Nung nasubukan yung rider, sakit sa puwet. Magbiti sa Ambon. Maganda yung Ambon, pangit yung kalsada. Nahirapan si Kuya Recto. Sundan natin yung daanan yun. Barangay Hall. Hindi ko alam kung anong barangay. Basta may Samar pa rin tayo mga ka-ride. Yap. Ang nakala ko straight. Yak. Kala ko makinis eh. Wala na po yung naka-racer. Bumakbak sa lubak. Naantak na siguro yun. Papagising. Anong pumahan? Galing ko sa yun. Putik-putik na. Ang dagyot. Parang yung motor ko, dagyot na rin. Pero kaya di ako nagpahugas ng motor kahapon eh. Kahit nag-stay na tayo sa Pagbalugan. No, mangyayari pa rin yung ganito. Sa amin na siguro ako maghuhugas. Dalhin ko yung dumi ng Maynila hanggang Mindanao. Yun yung goal. Ay magdala ng dumi mula Luzon hanggang Mindanao.
Buti pa sila kayo naka-raider, naka-kapote. Kapag ito, wala pa rin. Kasi feeling ko ambon pa rin yan eh. Ambon ba yan? Ambon, pag ba yan? Kasar din kasi pag ganito mga ride na parang papitik lang. Eh, ang init sa katawan ng kapote. Kaya tinatamad ako magsuot ng kapote dahil sa ano eh, hindi ka nga nabasa sa ulan, basa ka naman sa pawis, mas maamoy. Ayaw mga tayo. So ayun mga ka-ride, kapote ulit tayo. Kapote gaming ulit. Gamit natin yung isang gloves na basa na kahapon. Kaso andito yung sasakyan na ano. Hirap naman tayo mag-overtake niyan. Hassle talaga mag-stop ng kapote. Sana wala nakulubong. Wala. Ulan. Diba? Lubak na tatay. Lubak na. Ganitong view yung gusto kong videoan eh. Tingnan. Mga paps. Mga paps. Yung nakausap ko na nakamotor kanina doon sa may gasoline station, nagsuot tayong kapote. Galing na silang Matlock, no? Na kaninang umaga din daw sila nakababa. Ang diskarte nila ay sinakay nila sa truck. Bayad sila ng 2.5. Pero stranded na sila ng 2 araw. Buti tayo, stranded nga tayo ng 2 araw. Pero hindi natin na nagawa yung dumiskarte na lang noon na magbayad pa ng mas malaki na 2.5. Late ka na, ano, delay ka na nga, makapagastos ka pa. Kasi ako ganun din sana choice ko nung ano eh, nung na-stranded ako, parang naisipan ko ng patulan yung ganong offer na isasakay sa truck or van. Kasi may nag-o-offer doon, may nag-offer 3,000 sasakay sa van. Ako hindi na ako pumatol dahil nakagastos na ako sa hotel ng 1,300. Eh nag-antay ako doon, di ba? Eh nag-hotel na lang ako kasi sabi hindi pa naman daw ako matatawag. Kaya nag-hotel ako, bukasos ako ng 1,300. Tapos kinabukasan, doon pa lang may nag-offer sa akin na yung sa van. Eh wala na. Sabi ko, okay, ano na nga ako eh, dili na ako 24 hours tapos gagastos pa ako. Total malapit-lapit na yung number ko, tinis ko hanggang gabi. Ano nakakata yung ticket, swerte, dili lang tayo ng halos 2 araw. Pero yung sa ticket ay gastos natin ay 580 lang. Ang sila kawawa, stranded daw 2 araw tapos gastos pa ng 2.5. Kalinig. Ano ba? Makita na parang ano. Tingnan mo to. Nagsuot na tayo ng kapote, no? Wala na yung ambon. Nakaasar.
sa San Juanito mga ka-rides. Yun na. Yo! Welcome to San Juanico Bridge! Ano na? Alas 7:26. Nakadaan ulit tayo. Sige mag-picture dyan sa unahan eh. San Juanico! Nakahinto kami nung nakaraan dito eh. Ganda. Ilang beses na ako dumaan dito no, pero gandang ganda pa rin ako dito sa San Juanico. San Juanico. Ano dito? Dito tayo. Nung nakaraang biyahe natin may nakasabay tayo mula Matnog hanggang at ngayon ay wala, solo tayo. Punta tayo dito sa may ng Tacloban. Arco. Picture lang ako. Ah. Buti na napansin ko mga ka-rides oh. Kaya pala umaalog to kasi may kulang na yung bracket. Putik. Welcome to San Juanico. Yeah. So ayun mga ka-rides, dito tayo ngayon sa may Arco ng Tacloban. Sakto napansin ko, ano yun, buko. Sakto napansin ko yung tawag dito, yung bracket ng top box natin ay kulang na ng isang brace. Buti dinalaglag oh, yun. Kaya pala umalog.
Tapos sakto, sa harap, nagwi-welding sila. Ayun, kape na lang muna. Naantay ko matapos yung ano, pag-welding. Wait! Pero at least, hindi tayo nahulugan ng top box. Kasi kung nahulog yung top box, yari yung laptop na sa loob. Sakto, ito na lang din yung ano, kasi hindi pa tayo nagpapahinga. Dito na lang. Tapos, di muna ako kain ng kanin kasi parang yung tiyan ko, ano na naman eh. Parang tatawagin na naman ako ng kalikasan. So, kape na lang. Tapos, kung matapos na to dito, diretso na tayo pa liluan. Ilang oras na lang din naman. Kulang-kulang. 3 hours ba? Parang. Hindi ko na check yung mapa. Yung mga karaid sa update ako pagpalis na. Yan. Tacloban! Basag na araro natin mga karaid. So, dahil sa lubak. Sa kabila. Basag din. Pero yung mags natin ay okay pa. Mags. Yan. Okay naman yung mags. Imbis na maghahabol ako ng alas 12 pero wala na, malabo kong mahabol yung alas 12. Paki na lang din ako, may ano pala, tindahan. So ayun mga ka-ride, Haberya ulit. So yung mga ka-ride, may bypass road siguro to. Pinadaan tayo dito kasi dati diretso tayo dun eh. Dito sa mapa pinadiretso tayo. Bago to. Nung nakaraan tayo nakadaan dito. Hindi ako. Hindi ako nakakapagas. Ano to? Hindi tayo dadaan ng city. Ganda pa ng kalsada oh. Palabas na tayo ng Tacloban mga ka-ride. Sakto, may petrol. Bago na. Full tank boss, premium. Full tank sir? Oh. So ayun mga ka-rides, nakapag-assign ng 243.08.
243.0. Mamaya na ako maglilista. May 2 hours and 48 minutes na lang tayo mga ka-rides para papuntang Liloan. Bakbakin ko na to at nang makasakay sa barko. Nasa unahan pa rin tayo ng Tacloban. Pero may parang ibang bayan. Anong lugar? Walang lugar. Anong pangalan ng ano na to? Basta, nasa ano lang to, unahan lang to ng Tacloban. Tacloban pa rin nga to. Dito mga ka-rides, may magandang dagat dito. Daan na lang tayo sa pagbalik. Ngayon naghahabol ako ng barko eh. Gusto ko pumunta dyan oh. Problema, nagmamadali na ako mga ka-rides.
umulan. Buti na lang, mga tayo dito, tapos na yung ulan. Nakakawa naman sa puti. Init. Anong bayan to? Baba tayo. Bulakawi, Abuyog. Bulakawi. Part pa rin siya ng Abuyog. Abuyog City. Oras, alas 9:33. At meron pa tayong 1 hour and 40 minutes para bumiyahe papunta Abuyog. Kaya tayo mag almusal. Bumi pa rin. Ito na naman yung ambon. Nakalmusan na lang kaya ako. Kaso parang walang kainan eh. Yan o. Ambon na ano, nakakabasa. Lagi halahan ganito. Sana may mga kainan dito kaso wala. Wala pang bayan. Nakadaan na natin ng bayan. Baka dito may ano ng motor. Parang malakas eh. Parang kaputi na lang. Okay. No choice. Kaputi ulit mga ka-rides dahil yan. Umuulan na naman na mahina tapos mawawala rin yan. Ay mamatay ah. Makatapos ko lang magsuot ng kapote na wala yung ulan. Asartalo man. Lalala. Gagi. Tumingin pa kasi ako sa ano eh. Asartalo tayo sa ulan. Mga asar oh. Walang kaulan-ulan na. Awit. Di na lang ako mag-uubad. Di pa naman mainit. Ganito mga asar yung ulan. Gusto mo mawala yung ulan, magkaputi ka. Dito yung nalaglag yung kapote ko dati eh. Grabe nga. Pakangat na paikot. Kaya ng tuktok oh. Tuktok. Wala din pala sa ahon yung ano no. Tuktok. Anong lugar ka dito?
patakbo ni Kuyang ano, nagtitinda ng egg drop. Paano nga siya makakabenta niyan? O baka may ano, pwesta siya dyan sa may ano, pier. Maligo dyan. Sana ako. Pag hinubad ko to, alam siya, tingnan mo sila, oh. Hindi rin sila nagtanggal ng kapote. Sabayin ko sila kanina eh. Sila yung dinaanan ko na nagtanggal ng kapote. Diba? Hindi na nagtanggal ng kapote yung driver. Kasar na. Kasi pag tinanggal yan, ulan ulit. Wala na tayong ginagamit na mapa mga karay. Hindi na makapag-search eh. Wala nang signal. Nag-close kasi yung app. Dire-direction lang naman siguro to. Hindi natin kailangan magmapa. Uy, karne. Pahingi. Na sila oh. Habang ako dito, pauwi pa lang nagda-drive. Oh my goodness. Anong bayan kaya ito? Wala kasi mga pangalan na pag ganito kangit ng mga bayan eh. Walang mga pangalan. Wala tayong mabasa. Meron din sa amin ganyan. Kasi lahat, yung sa kanila naka-gripo. Sa amin ano lang, hose lang, walang ano, gripo.
Mamaya na lang. Pagbalik na lang mag-picture. Pagbalik na lang mag-picture kasi kasama ko na yung misis ko. Ito yung pinakamataas na tulay sa Pilipinas eh. Mataas. Oo, mataas. Kasi pinakamahaba yung sa ano na ngayon, yung Cebu. Saka Canonico. Tanggal ako ng kapot. Nakapagtanggal rin ang kapote. Tapos ang problema ko yung push button ko talaga hirap pindutin, tagal na mag-function. Kailangan nakabuksan yan hirap yan, wiring pa naman. Wait na lang ako makakaride ka. Yung pabiyahin natin is 1 hour and 33 minutes pa. Kakalagpas lang natin ng lubak. Kakalagpas lang natin ng Agas-Agas Bridge. Konting kembot na lang. Konting kembot, pati lang lubak na lang. Magdadrive ako hanggang Mindanao. Bisaya. Labahan. Rough road. Gaming. Yeah. 1 hour na lang. Tapos pang napagod na ako sa 1 hour ah. Okay lang, malapit na. Pero pagod na ako ah. Parang di ko kaya mag-ride na ba?
Pahinga na lang siguro muna ako. 1 hour. Pag 1 hour na lang yung natira, kaya na tayo para isang diretso na. Isang diretso na lang, kailangan kong makabawas hanggang 1 hour. Ay, 48 minutes na lang pala. Kala ko may isang oras pa din. 48 minutes. Biglang naging nakakaalis ka pa. Baka mali siguro yung binigay pa ng oras kanina. Lok-lok. Sa Mindanao yung lok-lok. Malapit na tayo mga ka-rides kasi may dagat na oh. May dagat na oh. Malapit na tayo. Umulan pa 19 minutes na lang. Tapos lakas pa. Sarap. Reset. Wala kahit. Nangasar ka na tong ulan na to eh. Wala. 10 minutes na lang eh. Ano pa? Malapit na. Malapit na rin masar. Oh, ang init naman. Gusto lang niya tumigil ako eh.
dito. Ilang minuto na lang eh. Oh, walang kaulan-ulan dito. Inaasar ko nga lang. Tapos wala pala. Yo, what's up mga rides? Dito na tayo sa Lilogan. Kuha tayong ticket. Yan na pala. Ano yung barko yung paalis? Sakay boss? Surigao, boss. Hindi lang sir, may pagkatop na kami sir. Ito. Mabot. So ayun mga ka-rides, alas 11:13 sakto nakaabot pa tayo sa fast cut. Malubat na rin yung palubat na yung camera. Tapos ako naman kakain pa pagkatapos nito ticket. Medyo mababa rin yung pilay. So yun, sana magaga pa makarating ng Surigao para makapagpahinga. So ayan mga ka-rides, nakakuha na tayong ticket. Nahabol natin yung alas 12. So sakto lang yung kanina na nagwaswas tayo. Kasi yung sa isip ko hahabol yung alas 12. Buti nakahabol. Diretso sir? Ay, okay. Sembrado. Oh, sarap. Oh. Terminal P sa P sir. Kulang sa baba. Doon na sir no? Thank you. Barko po. Scott? Opo. Saan yung PPA? Terminal P sir, pagkatapos Doon. PPE. Sige po. Kuha tayo ng sa Terminal P tapos PPA. Oras mga rides no? Ay matagal-tagal din tayo nakapila. Mabagal magbigay ng ticket. Mas 12:17 na. Okay, kasampa na tayo dito sa Barangay. Saan to? Wag na nila. Ay, resibo. Antok na ako mga ka-rides. At least nakapag-edit pa ako ng isang video. Yung part 2 ng sa Bicol.
pagdating sa hotel, upload ko na lang diretso. Tapos bukas biyahe tayo papuntang Pagadian. Dito na tayo magpapasko sana, Surigao. Kakapagod dahil sa delay. Kung hindi na sana tayo na delay, nakadiretso sana tayo sa sa amin. So yun, dito pala tayo sa business class, aircon dito. Kahit pa paano malamig. Pasikat. Imbis na matulog, nag-edit para makapag-upload na, kasi putol-putol yung magkaka-upload ko dahil sobrang hirap pag nag-edit ng mahaba. Instead na tigti 2 hours, ginawa ko siyang tigwa 1 hour. Kasi diba yung una kong upload sa Manila to Mindanao dati, tig 2 hours yun mahigit eh. Ngayon 1 hour na lang. Update na ng pagkadating na Surigao mga kalis. So, oras na tagal eh. Di ko alam kung ilang oras na nagbibiyahe kasi nag-busy ako sa pag-edit. Alas 3:20 na rin pala. Umalis na alas 12. 3 hours may higit na yung biyahe. So, iba ko. Ay, mga friends. Harap ko nga. Kainin mo. Kainin na tayo ito. So yun mga karitsa, nakasakay na tayo. Tapos bumili ng kanin dahil gutom na ako. Hindi na kaya siya hanggang sa Surigao. Dahil sa Surigao mga 3 hours pa siguro. Kung mabilis, kung mabagal 4. Tara, kain na lang muna. Wait mga ka-rides, yung side skirt natin wala na. Ang pangit tingnan. Ay, bali! Hindi ko na napansin, nabali pala siya. Grabe yung mga lubak. Siguro nalubak ako na yung mga antok na ako. Hindi ko na napapansin eh. Ano pala mga ka-rides na alas 4:30 na. Dito tayo malis dun ah. Lagpas sa 4 hours. Dito tayo dumaong sa city, sa Boulevard, hindi sa Lipata. Ito pa oh, ang tagal hindi na siya ma-push. Hanap na lang tayo ng hotel nito ngayon. Pero sakto rin naman, papasakin yung city. Dahil dyan ako maghahanap ng hotel sa Boulevard. Saan nyo nangunguha ng ticket? Ano ka?
December 2024 ulit. Kayo maghahanap ng hotel tsaka mabibilhan ng cover dahil ang pangit tingnan. Ang sagwa, dagdag gastos na naman, nawala sa budget. Iyak malala mamen. Pero may budget ako for emergency, yun yung gagamitin ko na lang. Ganun kaya gawin ko, tanggalin ko na lang yung sa kabilang gilid. May ginagawa dito. Tapos yung ano ko, dami ng mga kambing-kambing aberya. Kagiyak. Kayak pero tumatawa. Buti na lang, naglaan ako ng ano, pang emergency. Para sa mga ganito. Boulevard. Tagal ko nang di nakagala dito ah. Dito ako magpapasko ngayon sa Surigao. I love Surigao man. Hindi ako nakapag-graduate eh. Yan. Traffic. Maganda tumambay dito sa gabi mga rides, malamig, mahangin. Ganda lang kaya ako ano. May mga tindahan na dyan, ang pangit na. Wala yan dati. Siyempre, dati yun. Nagbago na yun ang lugar na yan. Uy, tangka. Wala. Wala, sumalagitari ko eh. Diyan na lang kaya ako. Para dito ako bandang oh, doon na lang sa pinagstihan ko dati. Doon na lang din siguro kasi may wifi. Kung doon lang din naman ako, dapat doon ako sa duman sa kabila. Nag-shortcut ako. Pero may nakita ko siya kung isa pang ano dito eh. Problema nasa labas. Yun o. Review. Lumayos kaya yun. Ganda lang sana ko para sigurado. Yung pinagtihan ko na lang. Makukulit na yung mga tricycle dito eh. Sana may mabibilhan ako bukas. Hindi alam kung bukas ako bibili o ngayon. One way ba to? Parang one way nga ako. Ikot ako. Doon o. Ang awit lang. Basta. Dami ng ano. Ginawa palang tindahan yan. Yung shortcut. Dito na lang din ako sa may ano, yung pinagtihan ko dati dahil malapit siya sa lahat, malapit siya dito sa Boulevard. Malapit rin siya sa ano, yung mga ihawan. Malapit rin siya sa ano, motorcycle shop. Ano, diretso.
Babawasan ko na lang yung pang emergency ko. Wala eh. Kung magagawa ko dyan. May bawas na yung ano ko. Wala yung daan. 9-3. Kapila pa pala ako iikot. Ikot pa. Nagbago na yung mga ruta. Bago na. Ay, sakto. Titingin na rin ako ng ano, cover. Andito na tayo sa Surigao City mga ka-rides, no? Nawala na rin pala yung palengke nila. Yun yung ano, nung pagpunta natin dati, wala. Unti-unti siyang tinanggal. Ay, andun yung motorcycle shop eh. Ito, TV na ito. Hindi pa rin natanggal. Bake shop pa rin, tapos lumihan. Ang palengke, wala na. Saan na kaya nakalagay yung palengke ngayon? Ayun yung ano. Eh, wala na. Meron mo? O sarado? Ito naman. Punta tayo kung bukas pa sila. So ayun mga ka-rides, ito, nakapasok na, nakakatay ng hotel. Hindi nga ako, third floor ba naman, tapos kailangan kong buhatin yung top box. Eh kailangan buhatin yan kasi andyan yung laptop. Kailangan kong kunin mamaya. Ito no, maganda yung kwarto. Tapos yung CR, malinis na. Ito yung gusto ko dito sa alaman nila eh. Tsaka, mura lang to. 1,000 lang. Mas malinis pa to dun kaysa dun sa Bicol. Ay, Sorsogon. Layo ng ano, diferensya. Tapos mas mura to. Yun, 1,300. 12 hours ito. 1,000. 24 hours. Hinayan pa ako. Ayun mga ka-rides, dito na matatapos ang ating day 5. Na ano, kasi pupunta pa akong motor shop. Hindi na si Ro magba-vlog. Hanap ako ng side fairings tsaka yung bracket ulit ng top box gumigilid. Ayun ko kung paano i-adjust yun. Wala kasi akong panghigpit eh. Yung ano lang sa taas, yung sa baba, wala akong pang-hold. So, yung mga ka-rides, ito ang day 4 natin. Salamat sa mga manonood at saka nanonood. Salamat na rin sa nag-subscribe, ano? Katuwaan lang sa pag-vlog. Ayun. Dito tayo magpapasko. Tapos ugma. Bisaya. Tapos bukas, babiyahin na tayo mga ka-rides. Ito ay magbibihis lang at aalis pa. Alis 4, may open kaya na motor shop ngayon. Parang wala na. Tignan na lang. Bye-bye sa sunod naman na episode kasi pupunta rin pa ganyan. Bye-bye mga ka-rides.